What's up mga moms, mga pap. So kung napapansin nyo, mag-isa akong bumabiyahe. Kasi si idol natin nasa tunnel na, nasa Kibyang na, o nasa turn natin na. Kasama niya yung tropa pips niya. So ako, di ako sumama nung take off kasi due to unexpected visitor. So ayun, since alam niyang may masakit sa akin, kaya nasa isip na niya na hindi ako sasama or di ako makakasama. Kaso, kagabi kasi nag-away kami. Hindi naman totally away, kumbaga nagkaano lang kami, nagkatampuhan. Inaasar niya kasi ako kagabi. Then meron siyang nasabi na parang hindi ko gusto, yung parang na-trigger yung pagkatao ko. Kasi I know sa sarili ko na hindi ako ganun. Kumbaga, kapag once na nakaka-feel ako na parang pinaka-feel sa akin na hindi ko kaya yung bagay-bagay, doon ko pinuprove na kakayanin ko. Kumbaga, gagawa ako ng way para mapatunayan sa'yo na I can do it with or without you. Parang gano'n. Uwayin ko lang siya ng very very light. Damn, itong traffic. A few moments later. So yun na nga, punta natin si Idol sa bunutan natin. Nakakapikon eh. Gusto ko sumabog, magsabi ng mga masamang mga words. Lakas mambuli. Pa isa lang Idol. Kahit isa lang Idol. Sana nandun ba sila? Yabang-yabangan ko si Idol. Tinangkin natin kung anong maging reaction niya kapag nakita niya ako nandun. Kasi actually first time kong bumiyaheng mag-isa. Kasi diba, madalas magkasama kami. Kahit na-tar natin pupuntahan, magkasama pa rin kami. Sana all. Pero this time, mag-isa lang ako. Eh, nandun naman siya, kaya okay lang yan. Abot pa kaya tong gas ko. Hindi ako nakapagpagas kanina eh. Kasi yung Petron na along the way, walang banukli, walang barya. Barya pera. 1K. 1K? Opo. Any amount na lang. May barya ka dyan. Wala, yun lang. Yun lang barya ko. Sige po. Thank you. My God. Sabi nung gas boy, any amount na lang daw. Bigyan ko siya ng 20, tapos pagkasakong full tank no? So yun guys, update na lang ako ulit. Masyadong mahaba pa tong babiyahin ko. Dahil sa traffic, you know na bakit matagal ang biyahe nang nandito ng mga taong wala sa province due to traffic as always. Sabi ko di mo ma-experience yung ganito eh. Kasi may mga diversion roads bagay. Ang wala palang diversion, parang alternate road, ganyan, or bypass. Kamalig, di pa siya tapos. Pero meron na, under construction na. Mostly mga trucks ang dumadaan eh. Sa Ginubatan meron. Sa Naga, meron naman diversion road. Pero pagdating ng San Fernando, Milaor, doon ang wala. Kasi parang yun ang nagiging bottleneck yung papasakan ng Naga City. Sa Pili meron, yun, sa Nabua, wala. Pero naman mas okay, yung traffic or walang masakyan. Kasi sometimes sa Bicol yan ang problema eh. There are times na gabi na, wala kang masasakyan na. So paano ka makakauwi? Wala kang traffic pero sometimes wala masasakyan. Minsan naman yung mga jeepney, hanggang ganitong place lang sila. Di na sila umaabot ng sabi natin dulo ng Albay, which is Pulangi. So yung biyahe minsan hanggang na lang Ligaw. Kaya yung iba nagtitiis, nag-aabang ng bus going to Manila. Kaso naman ang problema doon, yung ibang buses namimili, parang hindi sila napapasakay, mga ganyan. Kaya minsan yun din ang mahirap pag nasa province, yung nawala ng masasakyan. Bihira nga maka-experience ng traffic. Kaya yung iba, mas pinipili lang magmotor. Sana maabutan ko pa sila. Kasi sabi niya, didiretso sila ng Pala-Pala eh. Ay, Pala-Pala ba? Dasma? I don't know. Ko alam saan basta bababa daw sila ng lunch. So yun guys, update na lang kapag nandoon na ako. So nandito na ako guys sa Petronaik. Papagas lang ako, then direkta na ako doon. Full tank. Okay na kuya? So yun guys, biyahe na ulit ako. Halatang naghahabol no. Sana hindi ba sila bumaba? Kasi kung magkataon, epic fail eh.
Humanda ka ngayon sa akin, Daang Jeep Minchi. Porket may kontrata ka na sa Spider, yabang-yabang mo na! Hindi, joke lang. Buhay na mga boyfriend ko. Kadyan lang talaga inawan niya ako kagabi. Joke! Asa na kaya sila? Layo pa ako eh. Layo pa ako natambayan nila. Ayun guys, pakyata ako ng tunnel. Masan kaya si baka umalis na? Anong oras na din kaya? Yung mga curbs dito, ibang-iba sa Marilaki. Kaya kung pupunta kayo dito guys, sanay kayo sa kalsada ng Marilaki. Ibahin nyo dito. Dito kasi yung kurbada is parang pabulusok. Tapos may mga pavements na uneven. And yung sinasabi nilang double apex, I don't know what the is that. So yun, kaya kung sanay kayo sa smooth na curve ng Marilaki, dito ibang-iba. Kaya minsan, madalas nag-overshoot sa mga ganitong kurbada, yung mga hindi masyado kabisado. Kaya Huwag mong pipilitin kung hindi mo kaya. Masan kaya sila? Where are they? Tapos wala pala sila dito, no? Tik yan. Hindi ko alam kung sila ba to. Mukhang hindi sila to. Hindi ko alam kung sila to. Asan kaya sila? Bumaba na ata. Wala na sila. Nagsiuwian na pala. Ang sad, wala na sila. Nandun siya. Ano? Kala mo di ko kaya? Pinasal ko kasi kagabi, hindi niya lang kaya punta dito. Wait, teka lang, meron tayong bagong iti-testing. Sira! Pakiulit niya. Meron tayong bagong iti-testing. Sorry. Bagong dating. Oh, diba? Bicol pa kaya? Mahal kita, pero bibigwasan kita. Isa lang. Tandaan mo, kaya ka Bicol! Huwag mo ako saktan! Lagi mo kasi ako ginaganito eh! Pinasal ko kasi kagabi. 2,000 years later. So yun guys, sinundo ko na ang aking boyfriend. Nasabi ko umuwi na siya. Kasi sumasobra na eh. Lagi na lang nagra-ride. Wala nang oras sa amin ng mga anak niya. Hindi na kami nabibigyan ng panahon, ng oras at ng pagmamahal. Joke! So ayun, nagulat daw siya nung pagdating ko. Akala daw niya kung sino lang na nagra-ride. Kasi actually lahat ata sila eh. Don't know if na-capture ng camera ko na lahat sila is nagulat sa aking pagdating. Anyway guys, ngayon ay bababa na kami. Kasi mag-lunch kami sa Lolo Claros. Update na lang ako guys kapag nandun na kami. So, nandito na kami guys. Hi! Mabuhay! So, ito yung mga tropa ni Vinci and Bad Influence. Si Magic Carrot. Tumakas na naman si AJ Motovlog. Si Ryan Starman. Si J Ride. Nandun.
Tapos si Bad Trip Moto. And then si Pop Smart. Hindi siya vlogger eh. Nakakay lang sa akin. So yun, sila yung mga kasama ni Vinci na bad influence. Pinaka-bad influence sa lahat. Ito. So yun, nananahim. Manawagan ka na kay Willie! Baka naman. Willie, baka naman! So, kayo muna kami guys. Ay, salamat po sa pag-open ng door. Na may nauna na pala. Salamat po, salamat. Thank you, ma'am. One eternity later. Uwian na din kami kasi may mga lakad din sila. Then kami, may naghintay na sa amin sa bahay, yung aming alaga. Nainiwan ko lang basta-basta para sa kanilang ama. Charot! So again, thank you so much kila PJ, kila Bad Trip Moto, kila Rides Norman, kay J-Ride, kay Ride with Magic Carlo. So ayun na nga guys! Thank you sa lahat na nakasama namin ngayon na araw na to. So, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Maraming salamat sa panunood, sa pagla-like at sa pag-share. And don't forget to subscribe na din guys. Thank you so much. So, you know the drill. Ride safe. Peace out.